Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard out what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be. Hello, what's up? Welcome back. Kumusta po kayo mga ka-garden? May bago tayong video at sana po ay patuloy nyong suportahan ang gagawin kong ito, Mayana Semi-Cascade. So kung interesado po kayo sa video ito ay huwag pong kalimutan mag-like sa video nito at panoorin ang buo ang video ito. Salamat po guys at tara gagawa tayo ng Mayana Semi-Cascade. Guys, no, ilalagay ko dun sa broken jar. Doon ko siya ilalagay. Dito ko po ilalagay guys yung Mayana Semi-Cascade. So wala pa pong ano yan, lupa. Lalagyan ko siya ng lupa at dito ko po ilalagay yung aking Mayana Semi-Cascade. So huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe guys at mag-like din sa video nito. Samahan niyo po ako sa aking gagawin. Semi-Cascade Mayana. Shout out sa'yo. Wow, what a beautiful Mayana Semi-Cascade. Sa'yo, sa'yo. Yun, sa'yo.
Cascade. Woo! Payagan. Cascade, semi-cascade. Yun. Diba? Oo. Ganda. Ha? Hello, what's up guys? Ito na yung ating Mayana semi-cascade. So, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at kalimbangin na rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos na aking gagawin.